Lakay! Lakay! Oy, Lakay! Ampay pa kayo. Yung ating mo. Ate, cellphone na. Pupapay ka, tas cellphone na. Aro tila tatay nga nakatugaw. Biglang mo na po kawang. O, nasunod ta unag. Pakalatala sunog pa kayo. Haan, Lakay. Haan ko mga nakita kong munog. Kisa ba ng ubing? Pagtanagan na pa'y tao. Hindi nga ta. Naku, muso na. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Sweetie Pie. Nandun na kaya si Sweetie Pie ko? Ang bango-bango talaga ng kamay mo, Sweetie Pie. Sweetie Pie? Apay sinadya Sweetie Pie na bagbagana. Mitreng! Apa na ako, mitong? Kumamimiss ko nga dato-lato-latong baak. Ay, apay sinadya Sweetie Pie mo na bagbagam? Saraman bit ba si Talibadam na? Bumbumtak. Kita man yung sa bali man turong natin matako. Apay sukat na kong baak? Pagkatapos sa di nangyari kinyata. Hoy, Mitreng! Awan tinangyari kan yata. Awan, awan. Ngem. Pinalagsak ka mo at kuray nakaturog ka. Katay. Ala, apay ako ang kinyak baak. Basta sumurot ka. Ala, sige baak. Ala. Patakang! Ala, namiss ko aja inaramid ta dito. Patakang bit di. Ito ko kapalata. Ala. Ala, apay anak ko ang kinyak talaga baak. Takapay lang ah. Dati surprise ko kanya. Talaga baak, ang surprise mo kanya? Uy, ay nagpaksa kami. Sino ka Naroon, naman? Natong, eh. Stoy? Uy, hindi maging gana madi kang sinubsubyanan nito eh. Hanggang rumrum maras. Jai? Uy, surprise na rin. Ala, apay stamat ni. Gargaro, ah. Sige. Ajim bagak madi kang umalalis dito. Win, sige baak. Basta para sa'yo, gagawin ko lahat. O sige, agawid ak labid di balaya. Talay ka di surprise ko kanyam. Good morning, Sweetie Pie. Bakit anong ginagawa mo sa dayamihan? Wala. Umihina ako dun. Dun tayo pumesto, mas presko. Doon na lang tayo baak. Napagod kasi ako maglakad eh. Apunay mat na surprise sa ato yun. Nagado na pangisulsul na kinyak. Ito'y pay. Agagatalay pipit ko ni. Ayaw mo talaga na doon tayo mo po. Diyan na lang baak. Tara, upo na tayo.
O sige, upo muna tayo. Kanina ka pa dito, Sweetie Pie? Oo, si Tipay. Bakit parang nauutol ka ngayon, Sweetie Pie? Ay, wala met. Ay, Sweetie Pie. Sinong met? Juan, met. Met tutul kasi ako kanina. Buti natanggal ko. Mabuti naman kung ganon. Ay, ang sarap talaga ng hangin dito, no, Sweetie Pie, no? Ay, oo. Kaya nga gusto kong tumambay dito sa bukid eh. Ay na, nagbayag mo tayo surprise ni Baking nga kon. Ala, ano nga ta surprise kinyak ni Baak? Excited ako. Lakay! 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 Oy, Lakay! Ampay pa kay. Yung ating mo. Ate, cellphone na. Po pa, kata cellphone na. Aro tila tatay nga nakatugaw. Bigla mo na po kawang. O, nasunod ta unag. Pakalatala sununog pa kay. Ang Lakay, haan ko mga nakita kong munog. Kisa ba ng ubing? Pagtanagan na pa'y tao. Hindi nga ta. Nakumuso na. Ay na, umunog pa yan. Tigkukumo, tibalaya. Mariya ko sip. Kisa ba ng kung kailan nagdardaras tao? Ala, Baak! Ayan mo! Nali, kinato nato ipipit kun, baka bumla datoy. Sweetie Pie, kanina pa kita napapansin. Kanina ka pa tingin ng tingin sa dayamihan. Ano bang meron doon? Saan ka pupunta, Sweetie Pie? Iba yung kutob ko eh. Diyan ka lang ah. Isti sa bahan. Naspakin. Ayan mo na, Andres. I need your help.